Hello everyone! So for today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-delete ng classroom sa ating Google Classroom. Okay? So ang unang gagawin, punta lang tayo sa classroom.google.com and then i-sign in kung ano yung email address na ating gagamitin. So, pag nakita na natin, na-i-open na natin yung ating class, may makikita tayong mga klase dito. So, sa akin, ang gusto kong i-delete ay yung tutorial class kasi halimbawa ito ay 2018 pa na klase. Okay? So, ang gagawin lang, meron kayong mapapansin dito sa gilid o sa right side na tatlong dots vertically. So, i-click lang natin yan and then may lalabas na copy invite link, edit, copy, and archive. So, pindutin natin yung archive. And then, may lalabas na notice na archive tutorial class. And then, sabi dito, this class will move to your archive classes. Class files will remain in Google Drive. So, let's archive it. And then, wala na yung klase na gusto nating tanggalin. Pero nandyan pa rin yan sa archive na folder. So, ang gagawin, punta tayo sa main menu. Then, let's move on to, or let's click Archived Classes. Yan. So, makikita nyo, nandito pa si tutorial class, di ba? Gusto na natin siyang i-delete permanently. So, ang gagawin ulit, meron kayo ulit makikitang 3 dots dito sa vertical area dito sa right side. Pindutin natin yan, and then may lalabas na move, copy, restore, and delete. So, let's click delete. And then may lalabas na notice na you can't undo this action. So, gusto mo talaga siyang i-delete at ayaw mo na siyang maibalik pa dahil 2018 pa yung class. Let's click delete. Alright. So, that's it. Nabura na natin yung klase na gusto nating mawala. At pwede na tayo ulit gumawa ng panibago or mag-join tayo ng another class para sa ating Google Classroom. So, I hope meron po kayong natutunan para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you very much!